Hello! Welcome sa ating channel. Sana magustuhan mo itong ating video ngayon. Ang gagawin natin ngayon ay yung pasok sa budget at tiyak mabubusog ka talaga. Tara, let's go! Umpisahan na natin. Unahin na natin ang pipino salad. Kunting asin, isang kutsarang asukal, ground black pepper, 4 na kutsarang suka, at isang can ng pineapple juice. Tikman kung sakto na. Salted egg or itlog na maalat. Balatan lang ito at hiwain. Kunting asin, estimate nyo lang ang amount ng suka. talbos ng kamuti,
Kangkong? Ibabad na natin ang okra at ang talbos ng kamote. Hanguin lang ito kung malambot na. Gagawa na tayo ng sausawan. Kunting asin, bawang, ito ay para sa ating adobong kangkong. Sibuyas, pork pangsahog, oyster sauce, soy sauce, maglagay lang ng tubig, takpan hanggang sa lumambot ang pork. Ilagay ang kangkong, dagdagan ng oyster sauce,
Paminta? Serve na natin to. Tara, haba-haba na.